petisyon sa NLRC upang hingin ang hustisya sa kaso ng PAG at saka dito kami babalik upang magprograma sa mga kamotonda at dumiretso na pamamayang gabi sa isang first parade patungo sa Holy Trinity Parish. Kaya aming sigaw, tanggalan sa pool! Sige po mga kasama, tuloy-tuloy lang po ang ating mga programa. Hinilingan po namin ng mga team leader na mag-coordinate para po sa atin pong payak na tanghalian na i-distribute na lang po. Huwag na po tayong umalis. Maupo na po tayo muna sa ating mga kanya-kanyang lugar. Hawakan lang ang ating mga placards habang ang mga team leader na po mag-distribute ng ating tanghalian. Mahal kamates! Ay, siya na. Bagay nang dito para mag-celebrate. Umabot naman tayo sa pagkakas. Kanya na mumok.